Magandang araw mga boss. Dito pa rin ako sa sasakyan ni customer na pini-PMS ko. 110,000 km reading na ito mga boss. Pero yung handbrake nito at yung preno niya, hindi pa yan nagalaw. First time. Hilahin ko itong handbrake niya. Mahaba na pala to, no? Taas na nga. Biro nyo mga boss, ilang taon na itong sasakyan kay customer. 110,000 na nga yung tinakbo niya. Pero ngayon pala mabubuksan itong mga preno niya. Pati yung pag-adjust ng handbrake mga boss, ngayon pa lang din yan. Kaya ang gagawin ko dito mga boss, syempre, tatanggalin ko itong gulong niya para matanggal ko itong brake drum. Nang sa ganun, makita ko yung brake shoe niya kung makapal pa or manipis na. Syempre, pag manipis na yan mga boss, walang iba tayong gagawin dyan kundi palitan. Pero kung makapal pa itong brake shoe, brake cleaning and adjustment lang yung gagawin ko dyan. Gamit ako ng ball hammer mga boss. Paluin ko itong brake drum niya para makalog yan. Nang sa ganun, maluwag kong matanggal itong brake drum. Medyo nilakasan ko na yung palo mga boss dahil nga sa tagal na hindi ito nabuksan, kumapit na itong brake drum niya. Pero pasasaan ba't luluwag din yan? Dahil sa umangat na yan mga boss, pwede mo nang hilahin itong brake drum. Grabe. Tama naman yung dumi niyan. Grabe dumi. Ilan? 5 taon? Pero kahit na 5 taon na yung lumipas mga boss na hindi nabuksan itong preno ni customer, kung mapapansin nyo itong brake drum niya, pati itong brake shoe, hindi siya waldas gumamit ng preno. Ang ibig kong sabihin kita nyo naman, good na good pa itong brake shoe niya, pati yung brake drum. Kaya gawin ko lang dyan, linisan ko itong preno niya, pati yung brake drum. Gumamit lang naman ako dyan ng sandpaper, paintbrush at brake cleaner. Ang diskarte kasi mga boss, para makatipid kayo ng brake cleaner, gamitan nyo muna yan ng paintbrush para mabawasan yung dumi. Tapos, tsaka nyo ngayon siya lihahin para kung may kumapit na kalawang dito sa brake drum, matanggal, mawas out siya. After mong maliha, gamitan mo ulit siya ng paintbrush. At pag okay na, pwede mo na ngayon yan isprayan ng brake cleaner para kung may kumapit na malagkit dyan, mawas out. Tapos punasan mo ng malinis na basahan yan mga boss para hindi magmarka yung brake cleaner. Dito naman tayo ngayon sa brake shoe mga boss. Kung makikita nyo, inisprayan ko rin yan ng brake cleaner para nga mas malinis. Tapos pwede ka na ngayon mag-adjust dito sa brake adjuster nya. Tandaan nyo mga boss, pag nag-adjust kayo ng preno, huwag naman yung sobra sa higpit. Dapat yung tama lang na kapag inilagay mo itong brake drum mo, may ikot mo pa rin siya. Tingnan nyo mga boss, ipasok ko itong brake drum. Tapos iikutin ko itong brake drum nya. Mapapansin nyo mga boss, pag inikot ko itong brake drum, medyo pigil yung ikot nyan. Ayan mga boss, ramdam ko na medyo dikit yung brake shoe nyan dito sa brake drum. Pero mga boss, hindi naman yung dikit na dikit yung brake shoe sa brake drum. Baka pagkamalian nyo naman, dapat daplis lang. At dahil okay na, nilagay ko na itong gulong, tapos higpitan nyo ng maayos yung mga nut nyan. Alam nyo mga boss, pag nag-adjust kayo ng preno dito sa likuran, mahalaga na medyo lakasan nyo yung pakiramdam ng kamay nyo. Hindi kasi pwede mga boss na pag nag-adjust kayo ng preno sa kabilang side maluwag, dito sa kabilang side mahigpit. Hindi pwede yung ganun. Dapat balance. At wag naman kayo mag-alala dahil mararamdaman naman yan ng kamay nyo kapag inikot nyo yung gulong. Kung yung pagkaka-adjust nyo ng preno maluwag or mahigpit. Tanggalin ko muna itong brake drum mga boss. Paluin ko yan ng ball hammer ko. Yun lang mga boss, kumapit na masyado itong brake drum niya dito sa axle. Pag ganyan mga boss, kahit nanilaksan ko na yung palo, ayaw pa rin bumitaw itong brake drum, gagamitan ko na yan ng tornilyo, 2 bolt na number 12. Ipakapit niya yan dito sa thread ng brake drum mga boss. Tapos gamit ka ng box wrench na number 12. Hihigpitan mo itong 2 bolt na number 12, salitan. Kapag medyo masikip nang iikot yung bolt, lipat ka dito sa isa pang bolt. Ganoon ang diskarte yan mga boss. Kasi nga, habang hinihigpitan mo itong 2 bolt, tutukod naman yan dito sa axle niya. Tapos, itutulak niya ngayong palabas itong brake drum. Siguraduhin nyo lang na pag hinihigpitan nyo itong 2 bolt, dapat balance sila para yung brake drum hindi siya tatabingi. Kaya naman nangyari mga boss dahil nga sa 5 taon na yung lumipas, pero ngayon pala mabubuksan itong preno niya. Wala naman tayong magagawa ron mga boss dahil ayun ang pasya ni customer At kung makikita nyo, maluwag na itong brake drum niya, kaya lang hindi ko pa rin siya matanggal mga boss. Kaya ang gagawin ko dyan, gumamit na ako ng flat screw. Sinikpot ko na palabas itong brake drum. Ayan mga boss, kung makikita nyo, sinisikpot ko palabas itong brake drum hanggang sa lumuwag na yan at matanggal ko na.
Siyempre naman mga boss, matagal hindi nabuksan itong preno ni customer. Kaya ang sigurado dyan mga boss, marumi yan. Basta lagi nyo lang tatandaan, same procedure lang naman yung gagawin yung paglinis. Kung paano nyo nilinis dun sa kabilang side, ganun din dito. Paalala lang mga boss, huwag nyo kalimutan tanggalin itong 2 bolt dito sa brake drum. Alam nyo mga boss, nang pini-PMS ko itong sasakyan ni customer, akala mong alagang-alaga siya. Kasi nga 110,000 km na yung tinakbo nito, tapos 5 taon na ito kay customer. Pero hindi ko yan nakitaan ng kalampag ng chinek up ko. Sa makina naman mga boss, matining naman yung andar niya. Kasi chinase oil ko rin ito eh. Yung rotor disc nito, pati yung brake drum, wala siyang gasgas. Kaya malaking bagay talaga mga boss yung maingat kayo sa pagdadrive. Sabi nga ni customer, pag nag-chase daw siya, up to date talaga eh. Tapos yung diesel niya dito sa tangke, lagi daw nasa kalahati. Hindi niya raw naranasan na maglaman itong tangke niya ng 1/4 na diesel. Lagi daw naka-maintain sa kalahati. Kaya nga yung fuel filter nito nang pinalitan ko, hindi siya gaano dumumi. Mag-adjust na nga ako ng preno mga boss. Alam niyo mga boss, ayaw ko kasi ituro sa inyo yung bilang ng pag-adjust. Ang ibig ko sabihin yung pag-adjust nyo, 5 ipin sa kabila, 5 ipin dito. Hindi accurate yun mga boss kasi yung pudpud ng brake shoe, hindi nyo naman sigurado na pantay. Kaya mahalaga sa pakiramdam kayo bumase pag pinihit nyo itong brake drum nyo, katulad ng ginagawa ko. At dahil sa okay na ito mga boss, pwede ko na ngayon ilagay itong gulong niya. At yung mga nut niyan dito sa gulong mga boss, siguraduhin yung maayos yung pagkakahigpit nyo para hindi kayo magkaroon ng aberya. At dahil sa okay na ito mga boss, naikabit ko na yung 2 gulong dito sa likuran, pwede ko na ngayon i-check itong pagkaka-adjust ko ng handbrake. Hilahin ko na yan mga boss na kung makikita nyo, maiksi na siya pag hinila mo itong handbrake. At syempre naman mga boss, kasama na sa nag-adjust dyan itong brake pedal niya. Muli, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea. At kung maaari, huwag nyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!